Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe my YouTube channel para lagi po kayong updated once na meron na naman akong bagong tutorial na ibabahagi. Sa mga nagtatanong kung ano po ang cellphone na gamit sa pag-root, ito, sundan nyo lang po ang bawat step and I hope na gagana sa mga cellphone. So disclaimer lang po, ito po ay for educational purpose only lang po. So hindi ko po ito recommended na gamitin natin sa mga kaya huwag niyo pong i-skip ang video para masundan niyo po ang bawat step na